Sa may papalitan na natin na luma ng pintura ng silid-aralan upang ito ay kumanda muling pinturahan. Maruming paligid dapat na pagdadalhin, mga kalat na basura ay ating mawalisin. Nasira man ang plakod, ito ay pupunihin. Nalikabok sa aklat ay ating aalisin. Huwakan ng walis, saran at ating linisin. Mga paaralan dapat ihanda natin, bako at martilyo dalhin, siguraduhin. Mga sirang silya ay ating pupunihin. Kung tayo tulong-tulong ating makakamit, paaralan malinis pagkaakit-akit. Laging tandaan sa pagbukas ng klase, eskwelahan natin ay ready. Tayo na sama-sama, magkaisa sa brigada eskwela.